aslan ng basilan. Mahilisot na kumikinang mapatanawin kultura at pagkain. Mayaman ng aming bayan. There's more fun in Sakayan, you and me. We are one community. Dito sa Isabela, hindi ka mag-iisa. Mapatao, sugiyakan, maranaw o sama, tsabakan o mano, Bisaya. Lahat ay pantay-pantay, lahat ay nagmamahala. Happy Isabela, dito na. Happy Isabela, kay gandang Isabela. Happy Isabela, dito masaya. Sabay sa pag-abot ng pangarap. Isabela de Basilan, hilag pumasyal sa aming bayan. Bilya! Halina, tara na! Assalamualaikum. Song na kita. Bienvenidos! Palanjal ka! Dayan ka mo! Karina ka mo! Woo! Pasok ka! Isa ang layunin sa kultura, kami mayaman din. Ganyan kami sa Isabela. Isabeleño sa tawag sa amin. Nakakaisa, Kristiyano man o mga Muslim. Happy Isabela, dito na. Isabela, kay gandang Isabela. Happy Isabela, dito masaya. Sabay sa pag-abot ng pangarap. Isabela de Basilan, halina't kumasyal sa aming ka-Halloweens, the more you say hello, the more you win! But yes, we're back here sa ating bonggang-bonggang show kung saan ikaw, kayo ang bida, ako'y bida-bida lang dito sa Turon with Claude! So yun, we have an exciting and very special guest for this episode. But before that, we'll just share some tourism updates. So dito ngayon sa tourism office, marami po tayong ginagawang paghahanda para sa up-and-coming fiesta
No, not Yasa. Pasko Alegria na Ciudad de Isabela, our Christmas celebration. So, kaka-launch lang po natin na Giant Parole Making Competition kung saan you just have to form a group of 5 to 7 and you have to do or mount a giant parole na dapat maglalight at dapat ready na siya on December 3. So you just have to check the Facebook page of the Isabela City Tourism at Isabela City Tourism. Nandun po lahat ng instruction, nandun po lahat ng guidelines para po pwede kayong sumali sa Giant Parole Making Competition. Ang first prize for this competition is tumataginting na 50,000 pesos. Yun po yung first prize. O diba? And we are looking for 13 groups na sasali sa ating Giant Parole Making Competition. That's number one. Number two, kakabalik lang din namin from Manila kung saan isa po sa mga napiling sayaw pelikula or dance films ay tampok ang Yakan's Tumahik or the Yakan's Tumahik, yung sinasabi nilang war dance, kung saan isa po tayo sa mga featured film sa CCP's Tayo. Or yeah, it's isang ano po to programa ng CCP kung saan itatampok nila ang mga sayaw pelikula from Luzon, Visayas, Mindanao. So kasama po yung sa Basilan ang Tumahik. The main goal of the film is to advance the mimetic origin or yung sinasabi natin ano ba yung hindi naman mensahe, but ano ba yung inspirasyon ng movement pattern ng tumahik? Saan ba siya nanggaling? At dito natin nakita, based on our research, na nanggaling siya or inspired po siya sa ating mga kabayo. Kasi yung mga kabayo naman talaga noon, for our brothers and sisters na mga Yakan, ay napaka-importante in terms of bringing goods from the hillside or the mountainside to the poblasyon. So, yun, ilalabas ang film na ito this coming November 27. So, antabayanan po, and we will share that on our Facebook page, Isabela City Tourism. So, yun ang mga tourism updates at marami pang iba. Kakatapos lang din po ng 3 batches of the gender and culture sensitivity training together with the PESO Isabela City under the leadership of Ma'am Ara Beleng, together with Asia Fund Foundation, kung saan we mounted 3 batches of training that highlights gender importance or gender fairness language when we treat or when we assist our visitors, and also the importance of being culturally sensitive pag meron tayong mga bisita. So yun, na gumawa tayo ng 3 batches. First batch yung Lampinigan Women's, and the second yung iba pong mga organization natin, and the third batch naman ay yung mga restaurants at saka yung mga hotels natin ng mga employees. So yun, napaka-successful ng 3 batches na ito, and I really hope that our participants will be able to implement and to give meaning to the learnings that they got from the 3 trainings. So yun po yung mga tourism chikahanan updates and more. Ipapakilala ko po sa inyo ang ating guest sa pagbabalik ng Turon with Claude! Thank you.
Turon ka na ba? Turon na! And now we're back po dito sa Turon with Claude! And yan po, ladies and gentlemen, mga ka-Halloweens ko, na-miss ko ng bonggang-bongga. Let's welcome our special guest for this afternoon, for today. Today's episode, ladies and gentlemen, please help me welcome our IPMR, Miss Mary Mae Julhari. Hey, ma'am. Pasok-pasok-loob na pala siya. Upo po tayo, Ma'am Mary. Thank you, Sir Claude. Yes, Ma'am Mary. But before we will start with our chikahan at konting pabibo, meron po kaming tradisyon. So kung game po kayo sa mga questions na ibibigay namin, kailangan niyo pong kumain ng turon. Ma'am Mary, turon ka na ba? Hindi na, Mike. Turon na. Pakihirap doon ha. Anyways, Ma'am Mary, pakilala ka naman sa ating mga ka-Halloweens na nanonood ng ating Turon with God. Thank you, Sir Claude. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. No? Good afternoon, dollar bill. Kohap maka in our dialect. Thank you, Sir Claude, for inviting us to one of us in your good office. Yes. Ako pala ay si Mary Mae Julhari. Isa ako akong Madjaw. Kalim po yung Tribon as a Madjaw, no? Nakatagpala ni Isabela City, Basilan, no? Yes. Pero Ma'am Mary, ano ka, di ba? May asawa, ilang anak? Wala pa kung Abela Busing. Ay, napastong po si Isabela. I'm a widow. Ah, widow si Ma'am Mary. Widow. Pero ilang anak? May anim na anak ako. Anim na anak. At wow! Saan yung mga anak natin? No. Not dami. Alam mo yung Mary. Yes. So ano-ano sila? Saan sila ngayon? Yung isa, yung eldest, affiliated sa ano nito sa city as traffic aid. Yes. Yung isa is teacher 3. Yung isa is policeman. Yung isa naman, meron pang isa high school teacher rin siya. Yay! So kung isa nag-aaral? Okay. Kasi isa kong advocacy ya. Kaya yung ganon ka ano, yung kung bakit pinaaral ko kasi yung father ko, he is an illiterate. Oh! Kumbaga, yun ang inspiration ko. Kumbaga na, yun ang gusto ko makita na yung mga tribong namin Badyaw, na meron din na ano, yun ang naging inspiration ko eh, to avail our rights. Yes, David. And without congratulations for being a good mom, na you were able to raise together with your, of course, yung namatay na po nating husband, at least na you were able to raise 5-6 amazing children who are now builders or who are now great contributors of the development here in Isabela. So, clap natin yan. Pero Ma'am Mary Mae, just to inform everyone, si Ma'am Mary Mae po ang ating Indigenous People Master Representative ng Isabela de Basilan, at siya po ang pinakaunang Badyaw IPMR in the whole Philippines. Kumusta? Ano yung feeling natin na kayo po yung pinakauna? At aside from that, gusto ko din sabihin to, IPMR siya, Badyaw siya, at babae siya. Di ba? Ano yung feeling, Ma'am Mary Mae? Ang feeling ko, pinaka siguro yung malaking karangalan yung perform serve sa mga IPs, kasi yung una-una hindi ko na-expect na andito yung position maano ko asang makapag-serve, as in dati nasa barangay level, nasa barangay level lang ang ano ko, ngayon lumaki yung bus parang The whole Isabela, yes, yung mga IPs natin, masaya. Masayang nakakatuwa yung advocacy mo, yung ano ba yung tawag doon, parang yung commitment mo sa mga tao. Yes. Yung talaga yung pinakamalaki, yung commitment to serve your duties and responsibilities as being as an IPMR. Yes. At ang maganda doon, it's very timely then to celebrate the IP, because we're celebrating the IP, the Indigenous People's Month, no? And I remember, as far as I know, aside from the fact na sinabi ko kanina kayo po yung una, kaka
nakapasa na ba? Or third reading? Yes. Yung nakapasa na. Tell us more about the IPB na you authored sa ating Sanggunian Panlunsod. Kasi yung ang naging namin, yung consensus bilateral council leaders, kasi yung buwan ng mga katutubo, kasi we were celebrating this every October, no? Yes. This is an October month, yung IP month natin. Kasi yung ayaw na anuan namin talaga, parang valuable ba? Parang yung memorable na talaga in this month is it is enacted in law. Yes, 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 yes. And for no, Indigenous People Mandat, ayun, Indigenous People Republic Act, 8371. Ah, okay. So ito yung IPRA law namin. Ah, yung batas na ipasa. Ito just imagine sa cloud, no? Yung Indigenous people, wala pa yung natin. Asal na, andyan na yung mga Indigenous people. Meron na sila mga customary laws. Yes, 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 yes. Meron na sila mga political structure. Yes. Andyan na yung mga panglima. Before the religion was set, nandyan na yan. Asal na. Andyan na talaga sila. Yes. So, alhamdulillah, no? From 1909, nandiyan na sila. Pero yung na-enacted, yung parang 1997, that's October 29. Yes. During time of Congress, si Sir Kandu. Ah, si... Siya nagpasa doon. Ah, okay. Ayan, tuwa-tuwa sa ngayon, yung ordinance. Yes. Oh, di ba? It comes in full circle. Kasi si Sir Kandu is an IP himself. Yes. He's a Yakan, di ba? So, yung nakakatuwa. So, more chikahan po tayo with Ma'am Mary May. Dito lamang po sa storya at kwento kung saan kayo po ang bida. Ako po yung bida-bida lang. Dito po sa Turon with Claude! Sa Turon with God, still with Ma'am Mary, ang dakilang badyaw naman natin na sobrang busy, pero ayan, nagbigay po siya ng oras sa atin. Pero yun nga po, Ma'am Mary, napakasaya natin na talagang nagawa or naipasa na yung ordinansa. Pero gusto kong malaman, or ito, on a personal level, ano yung feeling na kayo po ay isang badyaw, kayo po ay isang katutubo na nagkakaroon po kayo ng boses sa ating lipunan ngayon.
compare sa mga naganap noong mga unang panahon na talagang dead ba? How is it to be an IP, especially a bachaw, in this time? Kasi, no, yung dati kasi yung mga, lalo yung tribo namin, kasi masyadong, hindi naman, parang mababaw yung tingin sa amin, pinakalawis namin. Bakit? Bakit sa tingin nyo mababaw yung tingin kasi sa inyo? Kasi siguro yung kulang sa pinag-aralan. Okay. Yung mahirap, mm-hmm, yung status ng buhay namin. Kaya nga po, Sir Claude, eh, nag-aral talaga ako. That is one of the reason kung bakit iangat ko. Hindi lang sa akin, sa sarili ko, but of course to my tribe. Gusto kong ma-recognize nila as a bachaw. Yes. Meron din ang tingin na mapapagalang. Ay, super! Super! Yan yung next topic. At isa yung rights namin eh. Yes, yes. That is belong sa ano, that is sa bundle of rights sa ano, sa Ifredo. We have ano, rights to have the participation. Yes. And sobrang ano, sobrang, ay, tumatoy yung hair ko. Sobrang nakikita natin sa Isabella yon, di ba? Kasi sobrang participating talaga yung IPs natin. Well, kami din sa tourism office, we make sure that our IPs are always included. Actually, isa yan sa mga ano ko, advocacy ko din personally, na talagang we have to make them involved. And yung sa, hindi ko lang alam, kasi feeling ko kasi yung konsepto natin ng literacy, dun sa, kung or yung kaalaman is, kasi yung konsepto kasi natin in a general perspective is yung may alam ka na kung marunong kang magbasa at, di ba, magbasa at magsalita. Pero beyond that, I tell you, the IP communities have a pool of indigenous people, ano to, IKSP. IKSP. Malicious knowledge, systems and practices. Oo, may nakalimutan ko, nakakahiya. Pero yun, alam niyo po, nakakatuwa na nakaka-amaze na nakakaha. Yung paggawa lang ng banit, I tell you, it's a lot of math, it's a lot of iba, hindi ko siya ma-explain, pero hindi kayang ituro sa ano yun, sa eskwelahan yung konsepto na alam nila kung saan marami yung isda based on the wind, yung malaman lang nila yung direksyon ng mga bituin, alam nila yun eh. So for me, that's something that we have to celebrate, diba? And merong isang hay nako, ayoko na mag, feel ko talaga mababanto ang show ko. Pero isang ano, politician na sinasabing hindi alam ng mga tao yung climate change. Eh, pero feeling ko alam ng mga IPs yan kasi they're working, they're playing with the land and the water, di ba? So yun pa lang, Mamel, nakakatuwang malaman yung mga ganun. So as a bachaw, may kaibahan ba yung pagiging bachaw niyo po noon sa bachaw na kayo ngayon? Yung dati kasi, yung ano lang sila, stay at home. Ngayon, eh, dati sa bahay lang, sa dagat lang. Kasi ngayon, sa ano man kami permanent, meron na parang yung kami. Pero sa tubig din, sa dagat. Kasi yun ang kalugto ng buhay namin, is dagat. Yeah. So lahat nung livelihood, yes, galing sa dagat, pagkukunan ng mga pagkain sa dagat. Alam mo, ako sa cloud, sa totoo lang, no? Yung sa lupa, ako parang nasusupit, ano ba yung parang na ano ako, gusto seriously? Ko, yes, gusto ko makita yung simoy ng dagat. Parang may connection sa ano na. Okay, so talagang attached kayo sa dagat. Oh my God, nakakatuwa naman yes, yun. Yes, totoo yan. Pero ano yung typical na buhay ng isang bachaw family? Simple lang. Like simple, anong simple to? Simple lang, kain lang, gano'n. When you wake up in the morning, anong ginagawa niyo? Daily routine naman. Pero yung ano namin talaga, yung as a bachaw, kailangan talaga, syempre, you have to practice. Additionally, yung maggawa ng mga training mo. Kaya nga natutuwa ako ngayon sa tourism. Parang ano ba ako, yung naka-jackpot ako. Yung pagpasok ng mga government natin doon. Parang mas lalong nakilala ang mga angking talino ng mga budget. Yes. Hindi kasi kailangan bigyan ng importansya, bigyan ng halaga kasi sobrang ganda po ng kulturang bachaw. Same with the Samabangini, Dayakan, and hindi, ito yung mga kwento na dapat natin
pinagkakalat, hindi yung mga chismis. Kayo talaga yung mga chismis kasi pinagkakalat nyo. Ikalat nyo na yung sobrang ano, maganda yung mga gawa ng ating mga Batchaw friends and brothers. So yun, magbabalik pa po ang To Roll With Joy! Yes, we're back mga ka-Halloween dito pala sa bonggang-bonggang show na namin, ninyo, at nating lahat ang To Roll with Claude. Still with our IP woman, IP Wonder Woman, Ma'am Mary May. So Ma'am Mary May, ganito, since you are very proud to be a Batchaw, ano po yung mga bagay-bagay na pwede nating sabihin nakaka-proud ang isang or maging isang Batchaw? Ano-ano yung mga merong kayo na sa tingin nyo pwede talagang ipagmalaki dahil may kayo lang ang meron. Isa na yung meron kami yung IKSP. Yes. Indigenous Knowledge System Practices. And Practices, yes. Kasi without using na yung mga, ano ba yung telescope, mga compass. Nalalaman yung ano namin through sa ano lang yung data. O sa yung currency ng dagat kung saan ba. So, saka sa bituin. Saka alam yung kasi yung inaalala ko pa kasi sabi ng tatay ko, pag mayroong mahangin, siyempre tinitingnan namin yung gano'n. As in? Yes. So, paano yun? Parang mayroong pang ano, sabi na sa akin, hindi, mayroong, sabi na sa akin, hindi, parang may hangin at sa mga in 3 days na gano'n. So, alam na niya yung ano. Yes, and ano niya? Like, for example, kami, sasakay ng isang bangka or isang jungkong or puppet, kami natetense na yung, ano ba ito, nakakatakot. Tapos sasabihin lang, so hindi lang sir, ano lang, kalma lang, hindi yan, okay lang yan. Or mapapunta that mga 5 minutes from now, sir, okay na yan. Alam mo yun, and hindi naman nila kailangan ng Google, hindi naman nila kailangan ng compass. Pero talagang alam nila, kabisado nila yung hangin at saka yung mga direction. Ano po mga Mary May, aside from the IKSP? May contribution din kami sa ano natin no? Yung siyempre magkulang ng isda. Yes. Walang mahuli eh. Sinang pang maghuli sa inyo ng isda? Ano, wala tayong makain. Oo, walang makain. Kayo yung ano no, kayo yung sobrang, kayo yung sinasabi nilang nakakatagal sa tubig ng sobrang haba. Yes. Diba? Kasi parang instinct na yung hindi na kami kailangan mag-jute. Ano ba yung may coach pa para mag-swimming kasi kami
sadyang ano talaga, marunong lumamoy. Feeling ko kung ako naging ano, naging secretary ng sports, feeling ko si kayo yung dadalhin ko sa ano, mga sports competition, mga swimming contest. Feeling ko hindi na kayo lalabas sa tubig. Kasi meron niya, may mga techniques yan. Yes. Pwede sila sumisit sa, sila din ang the best diver. Yes. Diba? Pwede sila sumali sa ano, ano yung sports ng diving? Pwede sila nipag-using anyone. Ay, yung mga, ano ba yung mga oxygen? Oo. Pwede sila mag-sigil. Pero hindi naman, kasi matagal sa babaan. Hindi, kasi pag mga few minutes lang, kasi dati yung tatay ko, mga 60 meters ang ano niya, pababa. Without gears. Without gears? Without gears. Ay, naku, naku. Pero ngayon, parang ano na lang, yung saglit na lang. Yung mga dati, ganun ginagawa nila. Bakit sa tingin, well, aside from the fact na you guys are staying in the, near the water, or sa water, bakit ang galing yung maglumamoy? Tinatapon ba kayo when you were kids? Kasi, well, hindi naman kayo tinatapon kasi... So parang, oh, go! Maglaro kayo dyan, ganyan. Ano? Yung parang... Natural lang talaga. Natural talaga. Kasi mayroon mga, siguro jeans, pero hindi naman jeans. Pero ano talaga? Meron talaga yung ano, yung angkin talino talaga na sadyang pinamana. Kung sa mga ibang tao yung... matalino sila, kapis kami ganito siguro, ibang paraan. Yes, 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 yes. So yun, IKSP, paghuhuli ng isda, ano pang mga bagay yan? Sobrang proud po kayo na badyaw kayo. Paggawa ng Tepo. Yeah, paggawa ng Tepo. Oo, yan talaga ako. I'm so in love with Tepo. Kayo po, ma'am, marunong po kayo mag-Tepo? Meron mong ganun pag mag-ano ganun. Pero, hindi masyado. Hindi masyado. Kasi alam mo, nag-aaral na yun. Pero, yun ang gusto ko ngayon sa vlog. Sa totoo lang, I'm so... Siguro ako yung pinakaswerte tao, no? With your help. Oh. Sa totoo lang. Parang yung pagdating mo sa ano, sa buhay namin. Hindi naman. Sa totoo lang. Nakakaiyak naman ito. Hindi, but to tell you honestly, pagdating mo sa buhay namin, yung badyo, parang... Kung nakita mo yung kulay ng mga badyaw, ganun ang buhay namin. Yes, sobrang maganda. Ako yan na ang kulay namin. Bumubuhay dahil sa tourism. Oh, yes. Yeah. Kailangan natin may pagmanapi yun. Kasi ang ganda. Tapos sayang din. Kasi andyan na kayo. So kailangan natin talaga. Ang dami pang projects. Ang dami pang hopefully, inshallah, marami pa tayong magawa sa mga banig. I'm really looking forward na pwedeng gawing kasuotan ang mga banig or mga bags. Or kung ano-ano mga bagay-bagay. Kasi yun, napakagaling. I cannot explain the ingenuity and the creativity of our badyaw women and even the Sama Bangingi women. Yes. Na hindi ko din alam paano ginagawa yung Tepo. So yun. Kasi ngayon, pag may nagtatanong, talagang sinasabi ko na hindi siya madaling gawin. Diba? Kasi yung ibang tao, pag nagbebenta tayo ng Tepo, talagang babaratin tayo kung 500. Sure, pa-discount naman. Sabi ko, hindi. You just don't know the effort. Pagkuha ng pandan, paglaga, ibibilad siya sa araw. Nakakaloka kaya. Diba? Aside from the three, ma'am, ano pa? Ano pa yung pwede nating maipagmalaki ng mga bagay-bagay na tayo ay isang badyaw? Yung seafoods. Yeah, aside from seafood, yung mga kakanin. Di ba mga baulok? Yung mga level up na nga yung IP natin. Bakit? Kasi meron na sila mga maggawa ng baulok. So, yun hindi lang isang ano. Yes. So yun, more chikahan with Ma'am Mary sa pagbabalik po ng Turon. With Claude. Turon ka na ba? Turon na!
to Run with Claude and still with Ma'am Mary. So talagang sinasabi natin timely because October is the Indigenous Month or People's Month, and we are very blessed to have with us Ma'am Mary. Ma'am Mary Major Harleen. So Ma'am Mary, recently nagkaroon ng pagpupulong-pulong for the ancestral domain. Can you tell us more about the ancestral domain concept na pinupush natin para sa Pampanga? Actually, Sir Cloud, no, yung ancestral domain namin, that was, ang tatay ko pa yung nag-ano, labas 2004. Okay. Yung natugunan ngayon na, akala ko parang mga tanay na ng agos ng dagat, yung aming mga karapatan, that, so, asawa naman, alhamdulillah, ngayon meron na po, nasagutan na yung isa. Kasi isa yung namin issues na dapat magkaroon talaga kami ng ancestral domain. Pero when you speak of ancestral domain, ano ba siya? Ano yung ancestral domain? Lahat ng ano sa amin yun eh. Mm. Sa loob ng, sa bounded, sa loob ng, hindi lang sa amin, sa loob ng community, hindi lang sa amin. Hindi lang badger, yung sa loob ng community. So, but we're talking about the ancestral domain of Tampalan lang. Yes. So, lahat nung nandun sa community, sa kanina siya? Sa mga tao doon. Sa mga tao. Oo, especially sa mga badyaw. Yeah, okay. So, hindi sila pwedeng paalisin. Kasi ang purpose doon ng ancestral, isa na yung, that is one of the rights, Republic Act 87, a right to have an ancestral domain. Wow. Yeah. And that will be the first ever in Basilan, di ba? Sa Basilan. No, sa ibang tribo meron. Sa amin sa Badyaw, parang ikaw at ang una. Ang Yakan meron na din. Meron na sila sa Masola. Sa Masola. Ang Sama, Bangingi. Wala pa. Ano yung sa Pilas? Sa ano yun? Sa Barm sila. Ano to? Badyaw din or Sama? Sama, Bangingi. Sama. Okay. So, then if ever, mapupush talaga yung ancestral domain ng Tampalan, it will be the first in the city, and it will be the first for our Badyaw community. Tapos, ano pa yung advantages ng ancestral domain, ma'am? Parang feel ko secure tayo. Kasi una-una doon, hindi ka napapalit. Parang, titulong mo na ba? Hindi ka palisin ng government, sino man tao. Because, karapatan mo yung manirahan doon. Karapatan mo doon dahil ikaw talagang, ano, taga dyan ka talaga. Okay. Security purposes, halimbawa. Pwede tayo mag-ano kasi may ano yan ang sister domain. Kailangan protektahan yun ng government. Mm. Diba kung may conflict, pwede tayo mag-ano ng ano kasi that is already identified as an AB. Oh, okay. So yun yung mga ano pala, advantages nito. At saka pag halimbawa kung mayroong mga programs and project, kasi yung una na yun, siyempre yung government tinatanong, ano ba yan? May titulo ba yan? Diba? Sa amin, wala nang pagtanong dahil AD kami. Kung mga project program intended sa amin, na wala diretso na. Diretso na. Okay. Kasi wala na silang confuse, ano ba ito, ano natin. Yun ang pagka-advance talaga, sir, advantage niya. Pero ano siya, madugo siya in a way, kasi yes. multi-sectoral siya. Kailangan papasok dito ang tourism, ang security, ang DNR, lahat, no? Lahat ng agencies. So, after nung first meeting, ano yung next na mga steps? Meron pa yun siguro magpatawag din siguro sa mga boundary para at least so consultation pa rin. Pero para sa akin siguro una pa din yung ano pag before mag ano ng yung mag-mapping pension sa geodetic engineer. Sabi ko sa mga kasama ko dapat yung sa ritual din namin para hindi kami merong mga kasi ano man. Oo. So gagawin niyo din 'yo. Very good. Yes, diba? Ano yan, exciting yan kasi ano din yan. For the tourism industry, it's also one of the things that we can promote. Diba? So yun, Ma'am Mary, this will be the last question. Since you're in the IPMR, ano pa yung mga gusto mong makita na pwede mong gawin in the coming years or in the coming months as our IPMR of the City of Isabela? Una-una yung no, karapatan ng indigenous people, hindi lang sa Badyaw lahat. Isa na yung doon na ano yung dapat magkatatag talaga ng IPMR, Indigenous People Mandatory Representative sa bawat barangay, yung mayroon. Yes. Kasi sila yung tenga at mata ko, hindi kailangan pwede pumunta sa ground. Kailangan parang mga, ano ba yung barangay, kagawad ba sila. Okay. Kasi same yung ano nila, yung privilege na makuha nila. Kaya kailangan din ma-implement sa ano yung sa barangay level. Dapat din ma-recognize ng iba't ibang ahensya yung mga karapatan ng mga IPMR, hindi lang sa pag... Ang daming magawa ng mga IPMR, hindi lang sa mga programs,
mag-ano din sila, mag-BJT. Yes. Yung as a legislator, sila din mag-ano din yan. So yun yung mga gusto niyong makita? Oo, okay. Gusto ko. At saka yung ano namin, siyempre yung livelihood, if ever man mayroon, no? Para gusto ko yung sense tayong lahat. Yes, dapat sabay-sabay. Ay, yeah, ano? Walang dinidiyo. Correct. Ayoko na bumitaw, gano'n. So yun, yun yung mga gusto nyo pang magawa. Gusto ko yung marami din makapagtapos ng ano, lalo na yung mabansyo. Yes. Pero question mo, May, sa tingin mo, bumababa ba yung interest ng ating mga kabataang badyaw ngayon sa paggawa ng depo? Kasi, ang iba sa kanila pumapasok na sa pag-aaral. Hindi naman. Hindi naman. Nandun pa rin talaga. Kasi may may connection ng buhay nila sa depo. Yun nga, yung sinabi sa akin, for example, parang nakakahiya daw ang isang bahay pag walang depo. Kasi diba? Kapag mag-away sila na wala kang depo, kasi lalo na pag yung ano, babae ka, kailangan may ano ka talaga. Ano talaga? Pag yung dalaga ka na, no, kailangan may depo ka talaga. Kasi kahit mag-asawa kami, dala kang tepo. Parang higaan pa. Kasi kung papalisin ka. Hindi na tayo sa tuwing. Parang tradisyon. Oh, yeah naman. So yun yung parang ano, kaakibat mo kung saan ka mapumunta. Kasi pag mag-away ka, ikaw, yung asawa ka, yung pinaano ka, nagdohoy sa'yo, wala kang dalang, yung something na gano'n. Pero yung talaga dapat na meron silang higaan, tepo, tapos kung ba, kung maaari nga, yung pangalan ng babae, pa ilagay yun. Pwedeng ilagay. Oh. Ay, nakakatuwa. Diba? So yun, maraming salamat, Ma'am Mary. And we will be back for the Cloud 9. So, siyam na tanong, siyam na mga bagay na pwedeng gawin ni Ma'am Mary sa pagbabalik po ng Turon with Claude. We're back here sa Turon with Claude. Yes, marami pa rin. Pero ang baba ng boses ng Claude. Sana naman, no, mataas. So we're back here and we're finally down to our Turon with Claude, Cloud 9. Siyam na questions, siyam na mga bagay-bagay na papagawa natin kay Ma'am Mary May bilang pag-closing ng ating, ano tawag dito, show.
So, Ma'am Mary, ano lang, go ka lang ha? To run with Claude? To run ka na ba? Run na. Okay, sige po. We will just tell you questions, tapos yes or no. Okay? Okay. Okay. Ready? 1, 2, 3, go. Sino yung paborito mong superhero? Superman. Wonder Woman. Ano pa talaga? Wonder Woman, Superman? Ano yung paborito mong food? Lobster. Oh. Yung ano ba yung tawag doon? Yung parang lukon? Lukon, prawns. Oo, sushal. Diba? Sa kanila mula lang yan, tayo talagang mahal, diba? So, kakaiba. Ito, mainit malamig. Mainit. Bakit? Bakit mainit ang gusto niyo po? Pag malamig, pag uminom ka naman, baka sisipunin ka. Ito lang ang quarter. Oh, so yun. Okay. Ito naman, batchoy or bulalo? Hindi mo kumakain. Batchoy o sa totoo. Bakit? Maangan kasi eh. Ah, so hindi, oh my God, it's a rare thing ha. Most of the mga batchoy, gusto nila maanghang. Hindi, ayoko nang maanghang. Same here. Sige, oh, wag na lang yun. Papaya or watermelon? Papaya. Ah, okay. Papaya. Perfect. Hindi ako makain ng papaya. Watermelon ako. Para sa digestive kasi yun. Ah, favorite niyo po yun. Sige, alam na namin. Ano pa? 5. Okay. Mahabang or maiksi? Mahabang buhay. Mahabang buhay. Baka iba yung mahabang sasabihin niya. Mahabang buhay. Malaki o maliit? Malaki ang space. Siya na yung nagsasagot. Siya yung guilty. So, 6. Okay. Maitim or maputi? Maitim. Kasi alam na siya ma-race. Kasi maitim ba na ako? Wait naman tayo maitim. Brown lang naman tayo. Maitim ako. Eh, ano na lang ako? 7. Ano yung talent niyo po? Eagle. Okay. Sample naman, Ma'am Mary. Huwag ba yung music ba dyan? Sige, gawa tayo ng music. Not a music. Pag may ano, pag may event ulit ang Isabella, siya na po dadali natin. Clap, clap! Ito yung talento nun, ano? Talent ng mga badyaw. Ano? Ano lang? Gusto ko malaman. Ano yung kaibahan ng eagle sa pangalay? Yung pangalay dito sa Taos of Term. Yes. Eagle, that is an order. Term. Pero may kaibahan ba dun sa movement? Mayroon yan. Yung, hindi naman. Yung ano, pag yung kulintangan, yung movement parang ano siya. Maano siya sa ganun. Panayan ko yung tao. Hindi masyadong magalaw. Well, sa eagle. Yun ang eagle. Yung eagle is... Ang eagle, ang ibig sabihin ng eagle sa tao siya is pangalay. Pero ano siya, sobrang soft lang siya, no? Parang nag-wait ka lang. Parang alon. Kita mo na. Sa kakatuwa. Ay, ako. Gagawa tayo ng ano dyan, pag-aaral sa eagle na yan. Okay, ito po ang muli, 9 question, Ma'am Mary May. Kung kausap niyo po ang batang Mary May ngayon, mga 10-year-old na Mary May, ano yung masasabi niyo? Ano yung pwede niyo sabihin sa kanya? Sa young Mary May. Pag-kausap ko siya, sabi ko mag-aaral ka ng mabuti. Yan mo talaga yung ano, kumbaga ikaw ang mag-lead. Kasi yung talagang bilin ng tatay ko eh. Ano na tatay? Oo. Parang yung binigit sa akin is responsibility. Sabi niya, huwag niyo kami gayahin. Kasi gusto ko makita yung ma-flip yung buhay niyo. Hindi lang kasi ang dagat, sabi niya. Parang kulang nakasanis na dito sa atin sa Basila. Yung sa yung ano natin sa ibang lugar na yun nagpunta. Yung tulad ng dati, maraming isda. Ngayon matuma na talagang kuha. No, tsaka yung
ano siya, naging participatory ba sila? Naging ano sila dapat na ang ano ko talaga yung the rights. May karapatan kayo, gano'n. So yun yung power to the rights. Kasi yun yung sasabihin niyo po sa batang Mary. Okay. Ikaw talagang mag-lead. Ikaw ang mag-lead sa ano. Gano'n, parang yung tatay sinabi gano'n. Ikaw ang responsibility na ibibigay ko sa'yo. Ang sabi ko, bakit ako? Babae ako. Kasi yung nasa claim, ano lang. Kainap na sa akin makapagtapos ako mag-aral. Sabi ng tatay ko, no. Nakikita ko sa'yo. Ikaw ang makapag... Totoo, Sir Claude. After 2 decades, yun lang nangyari. Sabi ko, ayokong malaking responsibility. Sabi ko, ikaw sabi ng may alam, dapat tungkulin mo gampana ng responsibility ng isang katotohanan. Ang hirap. Sabi ko, bakit ito ang binigay mo sa akin? Yung pinamana ba? Pero sa tingin, nakakatuwa. Kasi nangyayari siya ngayon. Yes. Alam for mo yun? For how many years? Oo, sa sinabi mo ni amak mo, nangyayari siya ngayon. You're leading a group of women in Badya, in Tampalan, yung Badya Women's natin. Kao nabili, tapos kayo din po yung IPMR, and I'm sure you're doing a good job, and you will be doing more in the coming years. So yun, nakakatuwa. Bigyan natin ng clap si Ma'am Mary May. Ma'am Mary May, any parting words or gusto yung pasalamatan or kung anong pwede natin sabihin sa ating mga manonood? Okay. O nanonood. Ano nangyari sa akin? Ano, gusto ko lang mapapasalamat sa ating mga gobyerno sa government ngayon. They're very supportive sa mga indigenous people. Kasi tourism natin, kaubos na nagkatulong. No, ang ginagawa yun. Natutuwa talaga ako yung sa culture mapping yun. Parang naging panatag ang loob ko. Dahil nakasulat na sa ano, sa book. Mm-hmm. Di na yan maano, di na kukupas. Yes. Magpakailanman. Diba? Parang instrumento na maging base yan, ito na pala yung mga yung ninuno namin na ito yung ginawa at gagawin namin sa future. Yes. Walang pagbabago. Nakakatuwa. Ano pa? Thank you talaga nun sa mga sumuporta sa amin, sa mga televiewers naman dyan. Kung meron kayong makita na ano, yung mga budget natin ng Minsook naman yung discriminate. Kailangan din tulungan nyo na, in a nice way sabihan nyo. Oh, diba? Narinig nyo yun. Isa yun, ano ko, yung parang na ano ba ako nakatouch pag mayroon ako nakikita na gano'ng mga bata. Pwede pa gusto ko, kahit pa yung tatay ko nun, yung issues na gano'n yung naginimus, bakit yung mabadya ng minimus, sa kanya na, hindi ko rin sila. Hindi lang naman ang badya, may mga iba din, hindi naman ano, diba hindi naman badya wala. Pero parang na stereotype na pag naglilimos, ba't siya wala? Kasi yun ang description nila. Kaya nga nag-aral ko talaga mabuti, Sir Claude. Diba? Para hindi lahat ng badya na ano na talaga. Yeah, but that's not our culture. Na ano na siya, na stereotype, na generalize. Okay? So yun, muli-muli maraming salamat po, Ma'am Mary. Ikinatutuwa po namin dito sa Turon Quad, of course, the City Tourism Office, na kayo po ay maging isa sa mga partners in our cultural development at the same time community development. Maraming salamat po at higit sa lahat, this is not the end kasi tuloy-tuloy pa rin ang ating pakikipagtulungan. Maraming mangyayari in the coming months, so laban pa rin tayo. Okay, so yun, and we're done with another beautiful and meaningful Turon with Claude. Medyo ako, sobrang dami kong goosebumps today, kahit natawa kami ng tawa ni Ma'am Mary May, pero sobrang amazing ng kwentuhan. So yun, magpapasalamat ako kay Francis, kay Job, at saka kay John. Sila po yung mga crew natin na sobrang kukulit din. Oh. So yun, ganyan. Have a great day, everyone, and we'll see you soon dito sa show kung saan ikaw ang bida, kayo ang bida, ako'y bida-bida lang dito sa Turon with Claude!
basilan ng basilan, may lisod na kumikinang, mapatanawin kultura at pagkain, mayaman ng aming bayan. There's more fun in Sakayan, you and me, we are one community. Dito sa Isabela, hindi ka mag-iisa. Mapatao, sugiyakan, maranaw o sama, tsabakan o mano, Bisaya. Lahat ay pantay-pantay, lahat ay nagmamahala. Happy Isabela, dito na. Happy Isabela, kagandang Isabela. Happy Isabela, dito masaya. Sabay sa pag-abot ng pangarap, Isabela de Basilan, atina kumasya sa aming bayan. Bilia! Halina, tara na! Assalamualaikum, song na kita. Bienvenidos! Palangyal ka, dahin ka mo, karina ka mo, patong ka. Isa ang layunin sa kultura, kami mayaman din. Ganyan kami sa Isabela, Isabela nga sa tawag sa amin. Nakakaisa, Kristiyano man o mga Muslim. Happy Isabela, dito na. Isabela, kay gandang Isabela. Happy Isabela, dito masaya. Sabay sa pag-abot ng pangarap.